lumabas sa'yo. Aron. Pasok na. Pag pinasukan pa lang ito. Pasukan nyo na bago papasukan mo na to. Asa siya, ano? Si Les. Pahinga mo na siya. Tayo muna. Kailangan din siya. Jas, gusto maglaro? Tara, pahinga muna. O, tara. Uy, saan ka kayo? Si Rami sir. Ay, nahala ko sila. Si Rami sir, ano? Tayo kayo, hindi pa tayo saan yan. Sino ba yung tiniklaro? Matang na dalawa ulit. Meron pa kayo, no? Ang nangyari lang, Jas. Saan tayo? Sabit lang ako, sir, ha? Nakasilid lang rin natin. Siyempre muna tayo. Paglakwa na karo. Ang boy, dyan Boy, pulilit na ka na rin. Bilis na ka. Sino bago? Okay, bago na yan. Dito, okay pa. Bago naman tayo, sige. Sige na. VIP si ano eh, nagreklamo eh. Nagreklamo. Sa'yo eh, target ka pre, sa'yo lang yun, parang numero sa target ka agad ha. Ay, sorry. Magay ng Carlo Grabe!
Bigat kasi yung shirt eh. Katukan na kami. Pangatlo ba yung nakaturan? Five, six.
Nandiyan na si Ryan. Pag nanonood ka Hindi nila sabihin kung gusto niya ang pag-uwi. Wait lang. Ay, tsaka lang. Kanina to. Kanina to. Ayan, Jenny. Ito. Kuya, di mag-video. Ay, sorry. Ay, outside. Ayoko na mag
Go! Siya. Kayo.